Yan, magandang araw po uli mga kamotor. Gagawin natin ngayon, maglilinis tayo ng carburetor. Hindi ko alam kung pang anong motor to kung pang anong modelo, pero Honda to para sa Honda na 2-stroke. Ipakita ko sa inyo mamaya yung papakita ko sa inyo mamaya yung mismong pinakamotor para malaman ko kung anong modelo, kasi luma na to vintage na to So lilinisin natin, tingnan natin kung matanggal pa natin to. Baka sakaling may maghanap meron tayong meron tayong maibigay. Tumigas na kalawang. Subukan nating tigas talaga. Kailangan ng special power to. Ayan, ipagpatuloy natin yung ating paglilinis.
Ito po yung kaha ng mga ng carburetor na nilinis ko kanina, mga kamotor. Yan, Honda po ang tatak nito. Honda po yung brand. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng motor na to, na scooter. Yan. Kung sino pong may alam, paki-comment down below lang. Yan po yung katawan niya. Yan, carburetor lang talaga ang nasave namin. Makina wala na talaga.